kuha sing commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippines, Standard Time, 6:04. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Abril 19, 2021. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Governor Lacson luyag magpabakuna kontra COVID-19 upod ang mga senior citizens. Pila ka mga community pantry gintukod sa syudad sa Bacolod. Sa balita national, FDA nagpandam angot sa wala na rehistro nga Lean Walking Wenjon nga may Chinese label. Pagbakuna sa mga manunundo kag school staff mahimo mag-umpisa sa bulan sang Hunyo. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Sa aksyon!
Lasay sa Tres Action Radio Philippines, Saturday makagkaroon sa detalye-nasang mga balita lokal. Luyag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga magdungan sa mga senior citizens sa pagpabakuna kontra COVID-19. Suno kay Lacson, iyan na lamang ginahulat ang signal ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimang sa pagpabakuna sang Sinovac vaccine. Suno sa gobernador, Sinovac ang iyan napilian bangod dagapati siya nga ini ang isa sa maayo nga bakuna kontra COVID-19. Suno kay Lacson, kung Sinovac vaccine, tatlo lamang kasi man ang iya hulaton antes makapabakuna sang second dose kag mas manuboy kumpara sa AstraZeneca. Nagapati man ang gobernador nga Sinovac pa lamang ang madamo nga supply sang bakuna nga nag-abot sa probinsya. Bangot posible nga sa bulan pa sang Hulyo mag-aabot ang ginbakal sang local government unit o LGU nga AstraZeneca. Si Lacson nga nagaedad sang 61 anyos sa makabig naman nga senior citizen kag kalakip sa priority population sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. I'm just waiting for Dr. Ernel because I requested na gusto ko upon ko mga senior citizen. And so, ginahulat ko lang na. And I'm already willing to take the Sinovac after July. Nabatihan si Governor Bong Lacson. Temporaryo nga pagadumilian ang pagsulod sa mga turista kag iban pa nga mga bisita sa banwa sang Hinubaan Negros Occidental kag magapatuman man sang duga nga pagsulundan sa pag-deliver sa mga essential goods. Base sa Executive Order No. 019-A Series of 2021 nga ginpermahan ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao, ang temporary moratorium ang mangin epektibo subong adlaw Abril 19. Suno kay Estrao, tanan nga turista sa gwa sang Hinubaan ang temporaryo nga dumilian nga makasulod sa banwa until further notice. Pagadumilian man ang pagbisita sa pamilya kag mga abyan sa mga persona nga hindi residente sang banwa. Ini nga tika ang ginpatuman sang banwa agud mapunggan ang pagdamo sang COVID-19 cases. Sa dugang pang balita lokal, ginpasiguro ni AFP Commander for the Visayas Central Command Lieutenant General Roberto Angkan kay Negros Occidental Governor Bong Lacson ang kandaan sang armadang kusog sa Pilipinas sa pagresponder sa mga natural nga kalamidad kag man-made disasters. Inigin pahayag ni Angkan kadungan siya courtesy call kay Lacson sa Kapitolyo Provincial subong adlaw Lunes. Gin-report man ni Angkan sa gobernador ang update sa pagpakig-away sa militar kontra terorismo kag insurhensya sa Visayas Region. Upod ni Angkan sa 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte kag Colonel Michael Samson ang Deputy Brigade Commander sang 303rd IB. Sa lugang pang balita lokal, nagapakig-angot sa karon ang Bacolod Emergency Operations Center kon EOC sa Philippine Genome Center kon PGC sa posibilidad nga makapadalang syudad sang specimen para may buluan kung bala may new COVID-19 variant na nakasulod sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Sorongo na Deputy for Medical sa Bacolod EOC, strikto ang PGC sa pagbaton sa mga specimen kag isa sa mga requirement ang primary contact gikan sa lugar nga may na-report na nga bago ang COVID-19 variant. Dugang pasang doktor, ilay ni ginalantaw sa mga nagabot ng mga OFWs pero wala pa sang may nakitaan ang mga molecular laboratory sa syudad nga kwalipikado para sa genome sequencing. Ginalantaw naman ni Sorongon nga ang P3 variant nga una gin-report sa Central Visayas. Amo karon ang nagalaptas sa syudad pero ini ang wala ginakabing nga variant of concern. Magluwas na lamang sa mga UK, African kag Brazilian variants. But sa Subong Sini, we are coordinating with the Philippine Genome Center para at least makapadala kita sang specimen, especially sa Subong Sini nga na-notice ta nga ining kagaw ni Subong nga nag-igo sa aton nga nag-search kita nga sa isa ka pamilya may igo niya gidyapanan do pareho sa ako pamilya halin sa asawa ko katlo ko kabataan kag akon nga helper sa balay igo kami tanan nga positive. Nabatihan si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC. Sa katapusan nga balita lokal, nagpangibabaw ang bayanihan spirit sa mga syudad sa Bacolod pagi sa gintukod nga pila ka mga community pantry nga ginumpisahan sa Maginhawa community sa mga syudad sa Quezon. Isa sa community pantry nga ginpadulungan sa Aksyon Radio Bacolod ang nahamtang sa may 12 Lacson Street, Barangay 7, Bacolod City. Suno kay Kim Lizares, nag-umpisa sa Facebook post ni ang plano nga community pantry tubtob nga ini ang ginsuportahan sa iyang mga abyan kag mga kilala. Lakip sa makita sa community pantry ang mga nagapanguna nga kinahanglanon sang tawo, lakip ng itlog, kape, gatas, sa utan, bulong, dilata kag iban pa. Ang community pantry ang may karatula nga nagasiling maghatag santo sa masarangan, magkuha suno sa panginahanglan, magbinuligay kita.
Bukas ang grupo nila ni Lizares para magbaton sa donasyon kag kanyang pwedeng ibilin sa mga lugar. Pilaman ka mga community pantry ang gintukod man sa may barangay 27, sa may Dalan Araneta malapit sa NOHS, sa Dalan Malaspina sa may barangay Villamonte, sa may Dalan Circumferential barangay Takuling, kag iban pa. May mahatag or may madonate, biskan ano lang na makaya nila. And then, may pwede man may makakuha sa kung ano lang kinanlan nila. Nag-call kami actually for donations for anyone who have most in life or who can share anything. And then, madonate dili. And then, anyone can get as well. Nabatian si Kim Lizares, isa sa mga nag-organize ng community pantry sa may 12 Lacson Street. Lasay sa Desin, Wave Action Radio Philippine, Standard Time, DTX 500 capsule. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Lasay sa 26 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalinasang mga balita nasyonal. Nagbanda ang Food and Drug Administration o FDA sa publiko batok sa ginabaligi nga produkto nga wala na rehistro nga Lin Waking Wen Jiaonong nga may Chinese characters o Chinese label. Base sa advisory nga ginpagawas ng FDA sa ilang post-marketing surveillance, nagapakita nga padayon ng pagbaligya sang produkto bisan sa social media. Sunod sa FDA, hindi nila masiguro ang kalidad kag safety sa produkto nga may Chinese text bangod wala ini napaidalom sa evaluation ng FDA kagikan ini sa mga unlicensed sources o kon establishmento. Una na nasadto ang ginpanginwala sing sa Chinese medicine expert ang claim nga ang traditional Chinese drug ang makabulig sa COVID-19 kagining dapat inumon nga may prescription gikan sa doktor. Samtang magabalik ng Pilipinas sa pag-usas ng AstraZeneca vaccine para sa mga nag-edad sa 60 anyos panubo matapos ginatagan na ini isang go signal sa mga eksperto. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang Department of Health ang maghihimo sang bagong guidelines sa pag-usas ng AstraZeneca vaccine. Kasunod sang report nga blood clots sa pila ka mga nagbaton sang bakuna sa abroad. Tinalikdan nga si Mana ginrekomendar na sang Food and Drug Administration ang padayon nga pag-usas ng AstraZeneca vaccine matapos nga unanimous nga nagsugot ang mga eksperto. Sunod sa DOH, wala pa sang blood clot report nga natabo sa Pilipinas sa mga nagbato na sang amo nga bakuna.
Sa dugang pang balita nasyonal, target nga sa bulan sang Hunyo mag-umpisa na ang pagbakuna kontra COVID-19 sa pila ka mga public school teachers sa Pilipinas. Sa news briefing subong adlaw ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones nga sa bulan sang Hunyo target ang vaccination bangod sa sining nga mga tinion. Mag-umpisa naman ang enrollment kag madamo na sa aktibidad ang mga eskwelahan rason nga dapat maproteksyonan ang mga manunudlo. Masobre sa kamilyon ka mga teachers kag support staff ang nagpabutyag nga magpabakuna. Pero suno kay Briones, sini nga numero ang maganubo bangod pila sa ilang nabakunahan na bangod kabahin sang priority groups, kang isang senior citizens kag may mga comorbidities. Ginklaro man ni Briones nga mga manunudlo ang hindi na kinahanglan nga magparehisto bangod ang DepEd ang mayara sang listahan para sa vaccination program. Tinalikdan nga si Mana sang gin-anunsyo sa National IETF nga ang teaching kag non-teaching personnel sa mga eskwelahan ang nagsaka na sa priority list humalin sa B1 cluster pakadto sa A4. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time. D3 Bio mga kaaksyon ng D3 Bio meron sang extra virgin Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!